What's up mga Rico Tips? So ngayon po ay panibagong araw, panibagong pag-asa, panibagong vlog na naman ang ating pagsasamahan yung araw na ito mga Rico Tips. So ngayon po ay mag-adventure na naman tayo. So ngayon po ay yung mga bago po sa aking channel, please like, share, and subscribe na lang po tayo. And huwag po nating kalimutang click ang notification bell para mas updated po tayo sa mga susunod kong videos. So, samahan niyo po ako mga Karipa Pips. Punta po tayo sa Dipalo Falls. Yan po. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Two hours later. Nandito na po tayo sa San Quintin. Ngayon po ay mayroon po tayong dadaanan. So dati kong katrabaho ito sa sa Advance. So matagal po kami magkasama. So almost 5 years po kami magkasama sa company. So ngayon po kasama ko po siya. Pakilala ko po siya sa inyo. Siya po si Norberto. Dati kaming magkasama sa trabaho, body. So punta kami sana sa Dipalo Falls. Kasama ko siya. Siya yung guide ko ngayon kasi hindi ko alam yung susulputan namin doon. So sige. Yan, tara. A few inches later. Yan mga Riva Pips, malapit na po tayo sa sa entrance ng Dipalo Falls. So mayroon po nagbabantay doon. Hindi ko lang alam kung makakapasok po kami o yan Hindi ko lang alam kung magpapapasok pa sila. Ayan mga Riva Pips, dito na po tayo. Wala akong ID. Kailangan ba dito? 2 seconds later. Ayan, mga ka-torps, dito na po tayo sa sa entrance ng Dipalo. Ayan po. So kailangan ng ID para makapasok sa loob. Ayan po yung Dipalo. Ayan, medyo malayo-layo pa yan. A few inches later. Yan mga ka-torps, nandito na po tayo sa may magbabayad muna tayo bago tayo makapasok. Ayan po. Magkano po bayad, ma'am? Kasama niyo yung mga dalaga? Dalawa lang po kami. 10 pesos, sir. 10 pesos po. Sige po. Ayan po. Salamat po. 10. Ito po. 5 pesos po. Ay, pabisos isa. Sige. Yan po, alcohol po, sir. Sige po. Okay na, nag-sanitize naman ako kanina. Okay. Yung ma'am, salamat. Yan mga Karipa Tips, papasok na po tayo. Dito na tayo sa Dipalo Falls. Malayo-layo pa, sir? Lapit lang yan. Malapit na. Hindi ko alam kung saan yung Dipalo Falls dito. Dito na po tayo sa sa may playground tayo. Ayun dito. Start muna natin yung motor.
bago tayo mamasyal. Twelve seconds later. 250 per cottage. Marami pong mga turista dito, mga Caripa Beach. So marami pong naliligo dyan. Yes sir, thank you. Oh bro, maglakad-lakad muna tayo. So So, yan, pwede rin mag-jogging dito sa umaga. Kahit ngayon, pwede Oo. naman. Para matanggal yung mga taba-taba. So mga Caripa Pips, kung gusto pala ninyong mag-jogging, maganda dito sa Dipalo. Kahit walking lang. Okay. Oo. Ayun, ang daming tao dito mga Caripa Pips, ang daming mga nagpipiknik. Yung mga may nararamdaman na. Oh. So, ano masasabi mo bro? Dito sa Dipalo, okay naman? No, fresh air dito sa probinsya. Walang pollution. Kasi pinapangalagaan ng mga taga-munisipyo yung mga Oo. kalikasan dito. So, maraming naliligo dito mga Caripa Pips. So, ang daming, ayan sila Malapit lang kasi sa ilog mismo. Ayan. Tingnan po natin. So yan, ang daming kubo-kubo mga Caripa Pips. Hanggang doon. Makikita mo po ninyo yan. Kubo-kubo. Hanggang doon po yan. Maraming kubo-kubo yan mga Caripa Pips. Maganda dito. Ayun Ayun, maraming dito, maluwang yung parking lot dito. Yan. Doon ang daming maganda yung paliguan dito kasi malinis yung tubig. Ayun. 2 seconds later. Yan mga Caripa Pips. Dito kami ngayon sa baba. So makikita nyo po yung mga kubo-kubo na yan. Yan. Dating kubo-kubo dito. Init. Puno. Dami. Kubo. So yun mga Caripa Pips, kabalik na po kami sa baba. So hindi po tayo mga nakapunta sa sa Dipalo Falls. Kaso di tayo nakapunta dahil nga itong bawal pa kasi may harang doon papuntang Dipalo Falls. So dito na lang po kami sa sa may Dipalo River. Ayan. So pababa na po kami. So at least nakita namin yung yung sa Dipalo River. Yan. So medyo matagal pa yata bago magbukas yung yung Dipalo Falls. So yan po, pababa na po tayo. So yan. 2,000 years later. Yung nakaupat, si Poring Sor dyan. Pasa nilang kaya. Si Poring Sor dyan. Nagsalan ng kalaman na. Tatay mo. Lagar, lagar. Nagsala ka nun ng kalagaw ko na. Tatay noon. Hira na kita ng lahayan. First time nakikita kang sala doon lakay.
Hindi ka lang bukan naman, tinira yun dyan. Sala talaga. No, kano ka rin galit na kay galit ng go. Salahin kami na talaga yung lakay. Kaya na mag-ibarkada. Bili pa kita lang. Kaya na. Oray, sumurot pa kanya kasing ka. Kaya na. Kita mo na, sila po sige raw. Oray no, Pats, tataka kalbaw. Oray no, tira kayo. Kaya na, tapos tira na. Basta magtarto.